Nanglan minom ang kape ni kung magkaon kaya po ubos ang sugar. Hindi nang minom na ang kape wala na kahilap. Wala sa hilas. Tapos bigyan mo na nga. Minsan kadatubong ko ba sige ko kape nga. Ako mo ko na isuwa gani. Nanglan ay hapin ang tiyan. Mamahaw ta mga maring. Nangalong asin at mahilis ang asin. Napada is dali ha? Ito talaga ang sarap. Pinakwisod. Itlog. Sa buwan. Misan ni side up lang may lamas. Scrambled on dato lang ni po scrambled. Ang kape ka kung kuan so kanon. Ang suka ang dako ay may lam na kunting suka. Dugaya sa kamata mo kung gabi alas 12. Dugaya na ako kabalik tugoy. Nabas sa gabi yung pagkabot ato ba yung gusto. Nahibong ko halang ang mantika, siguro rin may halang mong no. Hindi ko alam ako sa kuan chicken feet. Sobra sa kong mantika. Hindi kay tamis akong kape. Humba mo ko yung tambal anak mo. Humba. Murag ay anak ko ba ligit-ligit ra diri kaunon murag ibabulga man ang ba. Humang kuno na. Kanang tambok. Kaon na daw na iusap. So ikuan puan sa imong baba ba ligit-ligit ang humba. Kani akong kape kay coffee stick ba nanay ni coffee stick. Ano? Ano ako dili ko nang 2-in-1.
Masyadong matamis. Eh? Kaon, anong kaon? Ha? Opo. Bye!